sila susupilin. Susupilin po natin sila sa tamang pamamaraan gamit ang batas na dapat ilaban sa kanila. Doon naman sa ibang enforcers na tiwali, ganun din. At pag-upo namin, uumpisahan na namin kung paano sila susupilin. Doon naman sa nagpapatukod na hindi alam ang batas, pag niloob ng Panginoon, nakaupo kami sa 1RIDER Partiylist. Kung sino man sila, mag-umpisa na silang magpasa ng batas para may patupad nila ng tama. At kung hindi sila sigurado sa kanilang ginagawa, mas mamakabuti, huwag na muna silang manghuli. Para sa batas po, Colonel, mensahe po sa rider na hindi merespeto sa mga checkpoint. Alam nyo, yung sinasabing kamote riders, ang may sasagot ko, biktima sila ng sistema. Bakit? Tayong mga Pilipino ay likas na mabuti. Kung bakit may nakikita tayong pasaway, sila ay biktima ng sistema sapagkat marami ang nagkalisensya, hindi naman nabigyan ng sapat at kaukulang seminar. Kaya, ipagpamanin mo, hindi ako naniniwala doon sa sinasabi nilang kamote riders. No? Kumbaga, huwag natin silang itakwil, yakapin natin sila at turuan natin sila ng tamang pagmamaneho at tamang asal bilang mga motorista. So, Colonel, may sabi po dito, before po na mag-take ng lisensya, dapat na may seminar before po mag-take kasi may iba pong LTO na mag-take ka muna, babagsak ka pa rin kasi wala kang education or pagsiseminar. Alam mo, yan ay isang bagay na dapat pag-aralang mabuti. Dahil talagang ang isang faktor po dyan ay medyo may kalakihang halaga. No? At hindi naman may tatanggi attorney sir na mayroong mababa ang napag-aralan na nagkaroon ng lisensya. Pero may malaki ang tsansa na sila ay hindi papasa dito sa binabanggit mo. No? At ako naman po ay hindi ko tahasang ipinagtatanggol yung mga kapatid nating maliliit na motorista, pero hindi basihan yung exam para sabihin ikaw ay responsable. Dahil may mga mababa ang pag-aralan, may mga mababa ang napag-aralan, pero responsable at may disiplina. Pero pag pinag-exam mo, babagsak. Meron naman professional, balasubas at walang galang sa batas. Kaya dapat balansihin yan. No? Kaya lamang, yung aking komento ay opinion. Hindi ko sinasabing tama ako. Opinion lamang po yun. At kung kami makakaupo sa Kongreso, isa po yan sa bibigyan namin ng kaukulang atensyon. Ang kagandahan po nito, nasanay po ako nakasama ang mabababang oris ng mga motorista. Mula sa ibaba hanggang itaas, nakasama ko at alam ko ang kanilang hinaing. Maraming salamat po, Colonel Bosita. Sir, Wala nang sir. May question kami, sir. Ano masasabi mo sa mga kumukuha ng mga Pilipino na nag-fixer, sir? Ano masasabi mo? Alam mo, sistema yan eh. Bakit? Survival. Yung mga na-involved sa fixer, kung si Pedro ay fixer, hindi ko sinasabing okay lang. Pero may sistema kasi eh. Ibig sabihin, kung may masama at may mabuti, ayaw ko silang i-blame. Bakit? Dapat yung nanunungkulan ang nagre-resolve ng problema na yan. Halimbawa, ikaw ay isang rider o isang motorista na lumapit sa fixer at mayroon namang fixer na tumanggap para magkapera. Hindi kita sasabing masama, hindi ko sasabing masama ang fixer. Dapat ang nanunungkulan ang nagbigay ng kaukulang atensyon dyan para ikaw ay maharang at ang fixer ay maharangan. Sir, question. Yes, ma'am. Good evening. Bakit po yung mga other places, they offer free technical driving classes, but there are some places na wala po? May lugar na nag-oobliga ng bayad, may lugar na walang bayad. Yes po. May korap at may hindi korap. So how can Mayroong we fix it? gustong kumita ng pera, mayroong may dedikasyon sa public service. Anong basihan ko niyan?
Simula po nung nagkaroon tayo ng advokasya, nagkakandak po kami ng libreng seminar nationwide. Walang pera, walang kinukolekta. Bakit yung nakaposisyon, hindi nila magawa yun? Samantalang may higit silang kakayahan. Ang kailangan lang talaga natin kapatid, magtulong-tulong, bantayan ang masasama na nakaluklok sa pamahalaan. So, my question, sir, is how can you, I mean, based sa platform, how can you unify that? Kasi maraming mga Pilipino na they cannot afford to attend the technical driving class, most especially na mahal yung technical driving class. Kasi, yes, we appreciate na 10 years yung validity ng license natin, but most of the Filipino people cannot afford the amount of the license that we have. Alam mo kapatid, simple lang isasagot ko sa iyo diyan. No? Kung magtitiwala ka, suportahan mo kami and we will do our best. Siguro kilala mo na ako. Yes. Handa akong makipag-away para sa inyo. So, actually, we are following your vlog. We've seen your vlog all over sa Manila. So, we are actually hoping that you will be our hope na matanggal yung free, or let's say at least we can lower it down para it can be affordable to some Yes, I know. like mga low class people natin. Yes, I know. Filipinos. Napaka talagang totoo na You got my vote. yes. Ang masasabi ko sa iyo, siguro kilala mo na ako. Yes. May tumatawag sa akin na hingi ng tulong. Yes, Hindi ko naman kilala, pero nakikipag-away ako. Yes. Siguro mas magandang makipag-away kapag nasa posisyon. Handa akong makipag-away basta tama. Yun ang kaya kong So, sabihin we sa are iyo. hoping for your victory. Sana loobin ng Panginoon. Dahil kahit gustuin natin, kung hindi kalooban ng Panginoon, hindi mangyayari. Because yun kasi yung pinoproblema namin. Like personally, And I do not know kung mag-agree kayo. Yung 10-year validity, ang makikinabang doon ay professionals and can afford people. Why? yes. Why? Pag ordinaryo kang motorista, tiwali ako. Kahit wala kang paglabag, huli ka. Yes. O di negative points ka na. Yes. Oh, ay halos lahat ng ordinaryong motorista nabibiktima ng katiwalian. O so, hindi yan beneficial para sa mga ordinaryong motorista. Yes. You got my point? Yes. Oh, so ang may mga plano ako kapatid, pero it's too early na sabihin ko sa'yo. Maaaring sasabihin mo mayabang ako or something bad against me na parang ayaw kong magkaroon ng kaisipan ang mga kapatid nating motorista na dadayain kita para iboto ako. Kasi pwede akong mangako sa'yo, pwede akong mangako sa kanila. Di ba? Ay hindi maganda yan, parang pandaraya yan. Isa lang ang hamon ko sa'yo, kung may tiwala ka, suportahan mo ka. Period. Actually, may tiwala naman ako sa iyo kasi way back, we are still following. I mean, we are following your vlog. We can also hear those complaints na tumatawag sa hotline nyo. I think we have that number as well for those who will be kanang injustice or unjust violator. So, Nabanggit mo yan, yes. And by the way, may naalala ako. Salamat sis. thank you, sir. Salamat. May naalala lang ako. Dahil daw sa sinasabi ng iba na bakit daw shortcut, hindi daanin sa due process. Please let me explain. Maganda yung due process. Pero sa kasalukuyan sistema, sabi-sabi lang. Dahil kapag nag-contest ka, Tony, mananalo ka, malaki ang danyos, hindi naman babayaran yung danyos sa'yo, hindi naman pananagutin yung nagkasala. That's why sinushortcut ko para maproteksyonan at ma-damage control doon sa mga inaabuso at inaapi. Pero masigit pa rin natin gusto yung due process para mapanagot ang nagkasala. At yun nga po, kung laloobin ng Panginoon, makaupo kami, doon natin uumpisan yung due process. Pag inabuso ka, wala kang kakayahan. Sa pamamagitan namin, kakasuhan natin yung nagkamali na police o enforcer. May authority, may position, may power. Kita mo naman siguro ngayon, retired na ako.
umaaksyon ako pag tumakbo mag-isa. Pagka medyo alanganin, legally, tawag ako kay attorney. Hindi ko naman pwedeng kalat ka rin lagi yan. Di ba? So yun lang. Hindi kita masagot ng eksakto dahil ayaw kong lalabas na nagyayabang o parang gusto kitang dayain. Isa lang. Kung may tiwala ka sa amin, itaya mo, isugal mo. At kung kami ay hindi magiging magandang performance, singilin mo kami. Okay? Sige po. Salamat po. Salamat po. Sa mga ano sa mga contact, can we contact kahit sa malayo kayo? Ganito po. Dahil ang nare-receive kong tawag every minute, 24/7, maghapon, magdamag. Namamanhid na po yung tainga ko, natuturirin ako. Anong ginawa ko? Nag-set up po ako ng bagong communication system sa opisina. Mayroon akong kaibigang pastor, tinulungan ako, nag-hire kami ng IT. Meron kaming PABX server. Pag tumawag ka kapatid, may sasagot sa'yo, 24/7. Pag madali ang problema mo, mag-advise siya sa'yo. Pag ang problema mo, hindi ma-address ng tao ko, 24 oras, i-connect niya sa akin yung cellphone, conference call. Ako ang makikipag-usap sa'yo. So, ganun pala yung nangyari sa vlog mo sa YouTube. And for your information, speaking of vlog, Yeah. YouTube, for the information of everybody, bakit kailangan ilabas ko sa social media? Simple. Gusto ko ma-educate ang mga kapatid nating motorista, Luzon, Visayas, Mindanao. Sabi ng iba, no, gusto lang niyang kumita ng pera sa YouTube and Facebook. Those AdSense. Definitely no. Why? Anong patunay ko na hindi pera ang interest ko? Yan. Distansya lang yan. Okay. Thank you. Distansya lang. Distansya lang. Thank you. Para safety na ninyo po. Safety ninyo. Thank you. Anong patunay? Ang daming gumagamit ng content. Hindi ko pinagbabawalan. Masaya na ako. Nakikita na ako. May negosyo. At nakakapaglingkod sa inyo. Tanong, Rannel Bosita, bakit nagsasacrifice ka at handa kang makipag-away para sa iyo? Sagot, minsan lang tayo mabubuhay. Yung kaya natin gawin natin. Yan natin. Buhay si Rannel Bosita! Tanong lang sa ano kayo makuha tayo ng bagong license ba? Kung pwede lang hindi na ano yun sir yung ano mag seminar at saka yung Alam mo, driver license. Ay ma'am, salamat ha. Kasi ano sir additional na sa ano Kapatid, nakukuha akong punto mo. I agree with you. Pero wala ako sa posisyon. kapag palain Kapag nilaw ng Panginoong makaupo tayo, lahat ng the best na pwede natin gawin para sa inyo, gagawin natin. And we hope na susuportahan tayo ng ibang mga nasa kongreso. Ang importante lang, may depensa natin ng tama, na maganda at may katwiran yung ating pinaglalaban. Ito ay base sa aking karanasan. Nasa siya, sorry. Ako mo, pumalik ka, pangkaso ako dito. Any more question? Picture lang sir. Picture. I hope, nasan yung kaibigan kong susunod? Kapatid, salamat sa iyo. 94.3. Tanay City. Sana tulungan niyo kami.